Hiningi ko ang gatas niya para magkalaman ang tiyan ko. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Ursula. At ito ang aking SPG. As in, super backgammon secret file. Isa akong bayarang dominatrix. O yung babaeng sumasabak sa labanang pangmalakasan sa higaan. Trabaho ko ang manghamak ng kalalakihan habang sila naman ay natutuwang na-under sa akin. Para bang nakakakuha sila ng satisfaction kapag dama nilang tinatalo sila ng isang babae. O di kaya ay inaapi sila para makakuha ng satisfaction. Hindi na ako bago sa ganyang trabaho. Dahil noong teenager pa lang ako, sanay na ako sa ganyan. Oo, DJ Rocky, matagal ko na itong ginagawa. Hindi ko naman ito kinakahiya dahil dito ako kumikita para mabuhay. At ito lang ang expertise ko. Pero darating din pala ang punto sa buhay ng isang tao na itatanong niya sa sarili niya kung saan ba papunta ang buhay niya. Tinanong ko rin yun sa sarili ko at matagal-tagal na panahon ang dumaan bago ko nahanap ang sagot. Gusto ko palang maging isang ina. Hindi jowa, hindi asawa, kundi ina. Ang unang reaksyon ng mga kakilala ko, bakit daw ayaw ko ng asawa? Natatayong ama sa magiging anak ko? Sabi ko sa kanila, ang tagal ko nang nakikipagsapalaran at nakikipaglaro sa iba't ibang lalaki. Sawang-sawa na rin ako. Kaya kung magkakaanak man ako, solo ko siyang itataguyod. At pakiramdam ko noon, DJ Rocky, dumating na yung panahon para mag-iba na ako ng karera sa buhay. Alang-alang sa kagustuhan kong magkaanak. Kaya nag-isip ako ng plano. Gagawa ako ng paraan para mabuntis nang walang sinumang sabit na lalaki. At bigla ko nang naalala yung suki kong kliyente na itago natin sa pangalang Mayor. Si Mayor ay madalas makipag-booking sa akin para makipagbakbakan sa kama. Sa lahat ng kliyente ko, siya ang pinakabukod-tangi dahil mabait, guwapo, matangkad, may muscle, at higit sa lahat, Dax ang taglay niyang pagkalalaki. Na kahit sinong babae, kontento sa kalakihan ng kanyang puso. Mabubusog ang kanyang nye. At oo, aaminin ko, siya ang paborito kong kliyente dahil may namuo akong damdamin para sa kanya. Konti lang naman pero sapat na para magustuhan ko siya at mapili bilang donor. Kaya sana, siya na agad. Siya lang ang naisip kong pwede kong quote-unquote gamitin.
para magkaanak ako. Kaya naman hinanap ko ang number niya. Tinext ko siya kung pwede kaming magkita dahil may mahalaga akong sadya sa kanya. Pumayag naman siya at sa pagkikita namin, doon na naganap ang tagpong babago sa buhay ko. Noong magkita kami, diretsahan kong sinabi kay Mayor na gusto kong magkaanak. Pero ayoko ng karelasyon. Sabi ko sa kanya, kailangan ko lang ng sperm cell mula sa kanya. Pumayag siya, pero sa isang kondisyon daw. For old time's sake, ikam raw niya ako ulit. Nangako siyang ibibigay ang gusto ko, pero kailangan daw munang pahirapan ko siya. Sabi ko, game! Dating gawin. Kaya naman humiga na siya sa kama. Nagtanggal na siya ng kanyang damit at itinali ko ang braso niya sa may headboard. Agad bumungad sa akin ang kanyang ice drop na parang bagong hango lang sa freezer. Grabe! Ang tigas at amazing ang sukat. Kinuha ko naman ang leather belt kong pamalo. Sinimulan ko siyang sampulan mula sa paa, paakyat sa binti, hanggang sa tamaan ko ang kanyang ice drop na nagmukhang strawberry flavor sa pumula. Paulit-ulit ko siyang tinamaan. Tinamaan ko siya ng tinamaan! Ay! Ayan! Hanggang sa nagsawa na ako. Sunod ko namang ginawa ay pinahiran siya ng wax sa kanyang dalawang kilikili. Ginamit ko ang kapangyarihan ng aking dila para sa kanyang pasas. At sa tuwing hinahalikan ko ang mga ito, kasabay ng paggamit ng kapangyarihan ng aking dila, ay sinasabayan ko ng pahid ng wax sa kanyang buhok sa kilikili. Mga ilang minuto ko muna siyang pinagkakagat sa kanyang leeg hanggang sa magsilabasan ang mga chikiting dito. At nang matapos yon, tsaka ko binunot ang natuyong wax sa kanyang kilikili. At napasigaw na naman siya sa sobrang lakas. Naisip ko, sulitin mo ang mga sigaw na yan, Mayor! Baka kasi huling laro na natin to. Kaya naman sunod kong ginawa ay kiniliti ko ang kanyang puson. Hindi ko makalimutang nagmamakaawa siya noon na mag-e-enter the dragon na lang daw ang kanyang ice pop para matapos na ang lahat. Pero pinaalalahanan ko siyang walang baunang magaganap dahil cells lang ang habol ko. Nakita kong bitin na siya hanggang sa kinapa ko na ang kating-katinang. Basta Makati. Pinisil ko ang mga hita niya at pabirong tinusok ito ng mga daliri ko. Pagkatapos ay dinakma ko ng ice drop niya at sinamulan ko na itong tikman. Sa bawat tikim, sa bawat haplos, halatang gusto na nitong malusaw sa bawat dampi ng aking laway. Hanggang sa nilaro ko na ito ng nilaro, hindi pa ako nakontento kaya naman tinanggal ko na ang aking damitan. At inupuan na
ang kanyang ice drop. At dito naman naganap ang main event. Paulit-ulit kong tinorture ang ice drop at nang pasuko na siya, sumenya siya sakit at ang sabi niya ay... Malapit na. Ah. Tinansya ko ang tamang timing at kumuha ako ng isang maliit na container at yun na. Sinahod ko dito ang alay na gatas galing sa kanyang ice drop. Whew! Pagtingin ko sa ice drop niya, halos magmuka itong balat na lang ng saging. Pagkatapos ay inilagay ko sa freezer ang kanyang alay para magamit ko ito sa in vitro fertilization. At nang matapos na ang lahat-lahat ay sinabi ko sa kanya na kung sakaling ma-jaunties ako gamit ang alay niyang donasyon ay hindi ko naman siya tuluyang ilalayo sa magiging bunga namin. Nilinaw ko lang na ayokong magkaasawa. Hindi ko siya ipapakilala bilang tatay ng anak namin pero bilang family friend lang. Nakakainis mang pakinggan pero yun lang ang kaya kong i-assure sa kanya sa ngayon. Napapayag ko naman siya. At pagkatapos nun ay nagkanya na muna kami. Pansamantala lang, lumayo ako at nagsagawa ng procedure para ma-jaunties. Hindi naman ako nabigo. 6 na buwan na akong nagdadalang tao. Successful ang fertilization. Nakabuo ang donasyon ni Mayor sa akin. Hindi niya pa alam. Ayoko munang sabihin pero sa takdang panahon, ipapaalam ko rin sa kanya. Baka nga ngayon, kung nakatutok siya sa programa mo, mahinala na siguro siya. Sa ngayon, hahayaan ko munang maging palaisipan para kay Mayor ang sitwasyon ko. Kinailangan ko muna kasing tumayong mag-isa at tawirin ang chapter na ito ng bago kong buhay. Malayo sa dati kong ginagawa. Ayokong biguin ang sarili ko at ang baby sa tiyan ko. Kaya sa ngayon, binubuo ko ang sarili ko sa paraang alam ko. Upang pagdating ng takdang panahon, buo akong magiging ina. Buo kaming magiging pamilya ng baby ko. Buo kaming babalik sa Pilipinas para mabuhay dito ng tahimik. Mag-cruise man ang landas namin ni Mayor balang araw, mas mabuti na akong tao. Mas karapat-dapat at mas karespe-respetong babae. Salamat DJ Rocky sa pag-ere ng aking kwento. Sana ay magsilbing testimonya sa iba na posible ang panibagong kabanata sa buhay ng mga katulad ko. Hanggang dito na lang muna. Muli, ako si Ursula at ito ang aking SPG as in Super Pagner Secret 5.